So good evening. Welcome to our day 4. So MT4 tutorial ito, but of course, since day 4 ito, I will give you some summary kung ano ba yung mga natutunan natin from day 1 to day 3. And the good news right now is in our trading journey no mga ka assassin natin diyan mga ka trader natin diyan uh, makakasama na natin ang Tickmill for their continuous support para sa trading journey natin so nire-request ko yung iba at least magkaroon kayo ng registration ng Tickmill. and i'm happy also to announce na magkakaroon na rin tayo ng smart money concept tutorial simplified, na may halong counting advance yun guys, no? Smart money concept. And may halo rin siyang ICT. Kukuhanin natin lahat ng idea na But the good news is, this course will be free courtesy of Tickmill. Ang kailangan lang natin para makasama kayo doon, at least mag-register kayo sa Tickmill and of course, use it in your trading soon. Kapag kung newbie ka pa, I, I suggest magkaroon kayo muna ng demo account which i-discuss natin yan later on. So summary lang tayo guys. Ano ba yung mga natutunan nyo before sa day 1 to day uh, day 3? Medyo ano rin tayo. No? Matagal tayong uh, nagbakasyon. So i-discuss ko lang sa inyo yan para hindi naman uh, pagdating natin sa MT4 mas kung tutorial natin sa day 4, mas okay tayo. Kasi na-refresh tayo doon sa mga previous learning natin. So, day 1 tayo. Andito tayo sa day 1. Kung ano ba yung mga natutunan natin sa day 1. So, guys, just to confirm, klaro ba yung sounds? Can you type 1 kung kaklaro ang sounds natin? Can you type 1 kung klaro ang sound? Okay, klaro yung sound. And how about our share screen right now about what is Forex. Klaro tayo dito. Uh, can you type 3 para naman sa share screen kung klaro yung ating share screen? So, klaro yung ating share screen. In day 1, natutunan natin ang Forex or Foreign Exchange Market. Actually, naranasan na natin ng Forex uh, mag-exchange, mag-trading kapag nagpapapalit kayo ng dollar to peso. So, Laging pares. Tandaan nyo yan. Ha? Laging pares ang Forex. And why Forex? Ito ang dahilan natin, guys. Kahit i-compare mo yan sa crypto, yung trading volume ng Forex is about 7.5 trillion per day. Ha? Per day ang pinag-uusapan. Ganyang karami ang nagtetrade sa Forex. Bakit Forex? At the same time, ito ah, ang dami kong mga estudyante natuwan-tuwa nung, nung na-try nila yung Forex kasi mas volatile ang crypto. So yung charting mo, yung technical analysis mo, mas noisy yung market. Noisy yung market kaya medyo mas mahirap yung technical analysis. Kaya from crypto, kung lilipat ka sa forex, I'll be honest to you, medyo simple na lang siya. Hindi noisy yung markets kasi nga re mas regulated ito. Ngayon ang crypto medyo regulated na yung spot uh, BTC ETF tsaka at ETF. So yan, pinag-aralan natin yan. Yung market session, normally guys, meron tayong market session, meron din tayong ICT kill zone. Kung gusto nyo panuorin to, punta lang kayo sa YouTube channel natin. Di ba meron tayong YouTube channel? Go to the playlist, Forex A to Z. Okay. Tapos makikita nyo yung day one, learn the basic of Forex trading. Then uh, day 2 fundamental and uh sentiment analysis and day 3 yun na yung overview pa lang yun ng technical analysis kasi pagdating sa technical analysis sobrang dami kang pag-aaralan. So kasama yan sa natutunan natin yung market participants sa day 1 natutunan din natin yan. Andiyan yung central bank, commercial companies, and private investor, ikaw yon o ako. Ayan yun. Ayan yung mga pa, uh, natutunan natin dyan. We have also the flow of the market. Kung papaano yung pera. Uh, ayan. Alam natin na center, uh, central bank plays a significant role in forex market. Kasi sila yung nag implement ng monetary policy. So meron din tayong mga broker. Like ngayon, ang major support natin ng gagaling sa Tickmill. Kaya salamat Tickmill. Ah... Uh, na continue. No? Kasi kung makikita nyo, nag tayo for a while and then lo we look for a better broker na full support talaga sa atin for a long-term relationship. So, sagot naman tayo no ni Tickmill pagdating diyan Kaya nga, ang good news, we will have uh, advanced lesson para sa inyong lahat. For free, wala. Wala tayong hihingi na bayad. Registration lang ang kailangan nyo. Now, market parent uh, a currency pairs tayo guys. In order to buy or sell position sa isang leverage trading tulad ng ito nung ginagawa natin, you have to have a currency pairs. Meron tayong mga major pairs at minor pairs. Tinalakay natin yan. Yung PIP guys, pagka naririnig yung PIP, hindi yan si Guy and PIP. Kaya lang yung ibang generation, hindi kilala yung Guy and PIP. Eh, no? Yung mga generation na mga matatanda na. So, matanda na pala ako. Ah, hindi. Joke lang yan. Pinasasaya ko lang kayo. So, yung pip, yan yung pinaka-decimal point. Okay? Tapos, nagbabago yan. Nagbabago yung presyo. Tumataas, bumababa. One pips, two pips, three pips. Yan yun. Okay? So, may, makikita nyo dito ah uh, yung four decimal points na tinatawag. So, nagbabago yan. Yan yung pip. Pagka tumaas, 1 pip ang tinaas, 2 pip, two pips ang tinaas, so on and so forth. Okay, pip calculation, hindi nyo na kailangang masyadong intindihin yan, to be honest. At least, maintindihan nyo what is pip. What, it, what is lot? So, measurement yan ng number of units of currency. So, meron tayo nyan na mga lot size, standard lot, mini lot, cent, or micro lot na tinatawag. Mga units lang 'yan. Parang uh, yung dami, no, yung laki ng halimbawa i mo. So andiyan yung lot size. I Spread, ito yung difference ng ah uh, quoted price, okay? Different ng asking price sa bidding price. Halimbawa sa euro dollar, meron tayong ask price na 1.3058 pagka pero ang bidding price naman natin 1.30 uh, 53 so yung spread niyan may 5 pips so yung difference niyan diyan kumikita ang mga broker okay diyan sila kumikita pero meron mga no spread like ang bill meron tayong raw pero meron silang fixed commission fee na tinatawag o yung uh, meron din tayong tinatawag na spread uh, not spread sorry Y 'yung 'yung isa natin is 'yung commission. Ah, uh, yon 'yung pinaka-fees na binabayaran natin sa broker. Leverage, 'yan, 'yan 'yung collateral. Okay? Binibigyan tayo ng collateral para magka- magkaroon ng mas risky, pero mas risky 'yung ink, mas risky 'yung trade mo. Okay? So, alimbawa, 1 is to 200, opportunity yan na pinoprovide sa atin ng broker para i-increase yung trading capital natin. Maximize yung outcome, pero syempre, mas risky rin yan para sa ating loss. Okay? So, yan yung day 1. Natutunan natin yung mga bagay na yan. Tapos, yung day 2, sa, funda sa fundamentals analysis, yung mga nakaka-affect sa forex broker, ah, sorry, sa forex market, yan yung pinag-uusapan natin dun sa day 2. Ngayon, guys, kung hindi nyo nakuha yung meron tayong PDF file nito, message me on our group ng ASASI. Make sure na member na lahat, no, ng uh, ASASI group natin na community, eto. I hope member na kayo lahat dyan. Since, alam ko, may mga invitation tayong uh, sinama, no, doon sa iba. Ah, uh, Andiyan ang Crypto Army, ang Cryptoverse, kasama yan sa mga uh, in-invite natin dito. So particularly, hindi, talaga, hindi naman talaga to public na public. As long na kasama kayo sa Asasi and of course kung kayo ay part uh, trader din ng Tickmill. So kasama yan sa tatutunan natin ng day 2. So I hope na review niyo yan guys. Okay, yung mga uh, kung ano yung mga factors na nakakaapekto sa forex market. Okay then uh, we have a lesson also in day uh, day 3 more on technical analysis naman yung day 3 natin. So overview lang yon yung indicators at iba pang mga uh, pag technical analysis na pwedeng gawin. And don't forget visit din kayo uh, mag soon, soon magkakaroon tayo ng blog natin no uh, about uh, trading strategy na pwede. visit kayo guys sa floriden.com Ah uh, doon sa pinaka vlog meron tayong ayan yung pinag-usapan din natin na forex terminology, uh, sentiment analysis in forex, fundamental analysis in forex, ano ba yon, smart money concept and how to use it. Okay, so at least nagkaroon lang tayo ng kaunting our, uh refreshment no, refresh lang natin yung mga pinag-usapan natin from day 1 to day 3. So ngayon pag-uusapan natin yung day 4 Mahalaga to, guys, kasi pag-uusapan natin yung MT4. Ito yung isa sa main na ginagamit natin para mag-trade tayo sa Forex. And most of uh, all of the brokers, majority of the brokers gumagamit ng MT4. So MT4 is an electronic trading platform. So ito ang itsura niyan, guys, no. So na-install na natin. Kaya lang iba yung chart ko Uh, pero iisa-isahin ko talaga yan, pati yung gagawin. We will open from a demo account and then ituturo ko rin sa inyo yung mga indicators. So pag-usapan lang natin muna itong MT4. 2005 actually guys, ginawa ang MT4 ng MetaCode software. Okay? So dito ka nagte-trade, dito nagte-trade yung is yung karamihan ng forex and I prefer this kasi yung iba ibang mga broker merong web trader eh. Through the web sila nagte-trade. But honestly, mabagal. Iba pa rin kapag nagte-trade ka through the MT4. Okay? Yung mismong application na MT4. And meron din yung mobile. Okay? So, first of all, ano yung mga halaga mong gawin? So, sabi ko nga sa inyo guys, I hope kayo ay nakapag-register na lahat. Bakit? kailangan nyo mag-log sa, kuhanin ko lang guys ah. So, kailangan nyo mag-log in sa Tickmill. Okay? So, make sure na register. So, nakaka-follow ba tayo? Kung nakakasunod lahat, can I have a chat ng type 1 kung okay naman lahat? Nakakasunod ba tayo? Can you type 1 kung nakakasunod? Nandito na ba tayo sa ating Tickmill login? Klaro na tayo. O, oh, so, kailangan meron kang Tickmill. So, login tayo ngayon ng Tickmill. I'll discuss to you paano ako makaka-download para nakaset up na yung Tickmill na MT4. So, make sure lang, ang gawin lang natin, okay? So, sa pinaka-homepage mo, okay? Dito sa ating uh, Tickmill si Cicheles. At least, may trading account ka na, okay? So inuupisahan pa lang natin ang tick mail, kaya ito meron akong isang pang para ipakita lang sa inyo. So una, open tayo ngayon ng demo account. So kung newbie ka, I suggest you have a demo account para hindi hindi mo na real money at least 3 to 6 months mag-aral ka. Okay? But if you if you decided after 3 months, pwede ka naman mag $10 na o yung sa $50 mo, try mong palaguin yung $50 mo. Okay. Now, pag-usapan na natin yung MT4. Ano yung gagawin ko para magka-MT4? Pinakamaganda, gawa tayo ng ano muna, trading demo account. So, pinili ko MT4, US dollar, okay. Account type, classic tayo. Ah uh, leverage, sorry, 500 ang ginagamit ko. Virtual deposit, kung magkano. Ah, uh, Siyempre, yung pinakamalaki na. Uh, gawin natin medyo realistic kunyari. Kunyari eh, no? Well, let, let's say $10,000. Okay, confirm. And then makaka-receive ako. Ayan, nakikita niyo yung instruction na to. Okay, download and install MetaTrader 4. Log in your account details. So, since demo account naman to, I'm nothing to worry kahit i-share ko sa inyo. So, tandaan nyo, meron tayong password uh, password na ibibigay through the email. So, kung magbubukas ako ng email ngayon, puntahan ko yung email ko lang guys ha, para ma-share ko sa inyo. This is na, hindi naman ano to, demo account lang tong ginagawa natin. So, uh, nagopen nag-open ako ng demo account. Ito yung demo account number ko. Ito ang demo account password. Okay, so, meron din tayong investor password. Pagka-investor password, para lang makita mo na mo monitor mo especially kung may EA ka expert advisor or trading bot para makita mo kung ano na nangyayari sa trade ng bot o kaya yung trade mo iniwan mo nasa bahay, na sa bahay wala ka sa bahay so gusto mo makita kung ano na nangyayari mas maganda yung investor password para hindi mo ma-accidente magalaw okay ah uh, now ang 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 gagawin ang ang gagawin na ang gagawin natin uh, ngayon ilalag in lang natin to no tong demo account number na to sa ating MT4. So anong kailangan mo? First demo account number and then yung password. So type ko lang to. So pupunta ka ngayon dito sa Tickmill. Okay? Uh, tapos, login trade account number Pwedeng login, pwedeng open Actually, yan, Tickmill kasi to Kaya lahat ng server ng Tickmill nandito So, login tayo So, password Ilalagay natin yung password So, balikan natin yung email Okay, ang password natin ay ito And then, yung demo account, demo, tickmill demo, isa lang naman ang demo. Then, login. And then, yes, pumasok yung 10,000 US dollar natin. So, naka-login na tayo. It's ready to go. Now, ang MT4, ano pa ba yung dapat na makuha natin sa MT4? First of all, paano mo ma-download yan? Nandiyo naman sa instruction, pero nandito rin yan, guys, sa tools. Okay, sa tools, makakakita ka ng MT4 or MT5. Then you can download the Windows. Meron din tayong web trader, pero I prefer yung Windows or yung Mac. Okay? O kung may Android ka, pwede naman. Equity Trading Toolkit, uh, I, I may discuss this soon, uh, soon na lang. It's just an additional sentiment, no? pandagdag yan sa bias mo, sa technical analysis mo. Pwede mo rin yung i-download and then yung exe file, mamaya mapapakita ko sa inyo yan. Okay, so halimbawa, na-download mo na yan, ipapasok mo ngayon yung mt 4 login mo. So, ito ang kalalabasan yan. ah uh, dito sa baba, makakakita ka ng mga tab. Merong trade, exposure, account history, ah uh, news, okay, alert, mailbox. And normally, sinisilip ko lang dyan yung account history. Okay, uh, tapos natin. So, isa yan sa mga dapat nyo uh, maintindihan. So, halimbawa, dito tayo, no? Itong buong chart na to, ito ang MT4. Kung pupunta ka sa file, andito yung open of, uh, makikita nyo yung login ng trade account, web trader. Kung titingnan ka sa view, ayan, makikita mo yung mga toolbar. Okay? normally naka-standard dyan. Ito yung pinaka-default niya. Pero, hindi ito yung pinaka-default na candles, guys. Okay? Ang pinaka-default na candles, pagka uh, ganito. Ganito yung kulay. Eh, coach, paano mo binago yan? Actually, pwede mo yung baguhin dito sa candlestick. Okay, properties. Yan. Candlestick, yung properties niya. And then, i-change mo lahat yung kulay niyan. Or else, katulad ko, may mga template na akong ginagawa. Hindi natin ganong i-discuss since hindi yun ganong ka-importante pa. Template na lang yung ginagawa. Kaya kung makikita nyo ako, may template. Okay, uh, for example, normal candles naman lagi ang gusto ko, yan lang. Pero meron siyang indicator na support and resistance. Which I will help you later on, Paano, Coach, paano ako magkakaroon ng ganito? Okay, na indicator. And ito naman yung pinaka-trend niya. Okay, this is another indicator, additional indicator para sa trend niya. So, nasa Euro-USD ako ngayon. Uh, ano pa ba yung mga dapat? Ito guys, yung time frame. Okay, so lahat naman tayo naiintindihan ng time frame, right? Can you type 1 kung naiintindihan, kung hindi, type 2. Naiintindihan nyo ang time frame, no? So, one minute time frame, ibig sabihin itong candle na to representing one minute. Per one minute, merong new candle. Pero pagka 15 minutes, every 15 minutes. Pagka one day, yan, pagka nilipat mo, so, mas nagiging detalye lang, okay? Mas nagiging detalye lang pagdating naman sa higher time frame. Which, ano ba consider nating higher time frame? Ako personally, ana uh, i'm starting talaga four hours. Okay, 4 hours yung aking technical analysis. Pagdating sa pagkagusto gusto kong mas detalye makita, papasok ako sa 15 minutes. But I have my own strategy uh, na ginagamit. Okay, may kanya-kanya tayong strategy. Yun ang maganda. We in in this community, I'm giving you both option. Tuturuan ko kayo ng indicators, tuturuan ko rin kayo ng price action lang, walang indicators and a combination of two. So, yun yung ituturo natin sa sa'yo. So, may combination of two yan. Uh, ibibigay natin yung indicators na, narin rin yun. Yung mga indicators na katulad nito, ibibigay rin namin sa inyo later on. So, now, ah uh, ano pa ba yung mga dapat na malaman nyo? Minsan sa setting, guys, ito yung mga pag-change ng master password. Huwag kayong basta-basta magbabago ng master password. Saan siya? tools option. Okay? Ngayon, uh, change. Ayan. Para mag, kung gusto mong palitan talaga yung master password, yung madali mong maintindihan, ma, o oh, sorry, matandaan, pwede yong gawin. Pero I recommend kung wag na, at least nasa email nyo na naman yan. And don't share your master password sa MT4 basta-basta. Only para sa mga EA installation, required kasi yan. Pero ang funds, hindi naman to withdrawable guys. No? Hindi yan mawi-withdraw ng kahit na sino. Okay. Ang funds natin, laging na andito sa website ng Tickmill. Okay. Ang funds natin, laging nandyan lang siya. Okay. So, balik tayo sa MT4. So, may MT4. Ano yung mga dapat na ah uh, tandaan natin? So, nakapag-una, download ka, nakapag-install ka na ng MT4, meron ka ng trading account na pasok na natin, you have to familiar, uh, familiarize natin yung interface nito. So bukod dyan, may makikita ka dito sa left side na market watch. We have navigator. Okay, isa-isahin natin yan. Market watch, yan yung mga pairs na pwede nating i-trade. Kaya lang, paano ba natin makikita talaga? Halimbawa, si kay Tickmill. Uh, paano ko ba makikita kung ano yung mga pwedeng i-trade dito sa Classic account. I'll go to view, okay? I'll go to view and then symbols. Ibig sabihin, ang tickmill, okay? Classic account, pwede siyang mag-trade dito. We have CFD, okay? We have uh, Forex yung forex natin. So lahat ng pairs nandyan. We have also gold kasama na sa forex and silver. Silver is XAG and XAU. Ngayon, gold versus euro. Papa, halimbawa, gusto mong hindi, gusto ko ng ano eh, gold versus euro magte-trade ako. Click mo lang 'yan, guys. Okay? Makikita mo yung parang yellow. Okay, dapat mag-yellow siya. Okay, so kung nag-yellow na siya, makikita mo na siya later on dito sa market watch. Pinapakita ko lang sa iyo, Cocoa Coffee, uh, US, US 100, NASDAQ, andyan, matitrain natin yan. Okay, meron tayong Japan, yung crude oil, uh, treasury, okay, CFD 2, yan yung NASDAQ, US 500, US 330, and also crypto. So, meron lang tayo mga particular na crypto na pwedeng i-trade dito. Particularly, Bitcoin, Ethereum, Cardano, and so on. Ayan yung mga crypto. So, nasa symbols yan. So, again, it's in view and symbols. Now, kunyari, yung dinagdag natin kanina, eto, XUA Euro. Kahit yan nasa market watch mo, hindi yan ibig sabihin nandito na kaagad sa chart. So, kailangan mo yung right-click mo siya and then chart window. So, ito ang default niya. Okay, yan yun yung pinaka-default niya. Yung template, uh, ngayon, gusto kong baguhin. Ituro ko sa inyo isa-isa para ano. I prefer candlestick tayo, di ba? So, candlestick. Gusto mong baguhin yung typical na green and red. Kasi dito, yung puti, ano yung puti? Yun yung bearish candle. Yung green na hollow na tinatawag, hollow candle, yun yung ating bullish candle. So, kung gusto mo, punta ka uli sa chart, properties, okay? Ngayon, yung bull candle, black to dito eh. So, gawin natin green. Medyo madugo lang yan, yan, green. Yung, yung bear candle, gawin natin red. Okay? So, yan. Ngayon, ang maganda dyan, yung pinaka-line din niya, yung bear, uh, bar down, wag mong gawing lime. Gawin mo ring red. And then, okay. See? So, meron na tayo ngayon, uh, this is gold euro, na standard yung ating candle. Isang green, green candle, saka yung red yung nakikita nyo. Okay? So, klaro tayo dito. So, we are now on On setting up chart, gusto natin maset, ma-set up yung chart natin. So first of all, don't forget yung symbol sa sa market watch, tinitignan natin yan. Now, uh kuha tayo ng trade tayo ng gold. Punta tayo sa gold chart window. Okay? E, doon lang tayo sa uh, manage placing order. Ito lang yung mga importante ah, na na kailangan yung alamin dito sa ating MT4. So balik natin yung ituro na natin isa-isa bago yung mag-order tayo para synchronize lahat at uh, pagkakasunod-sunod. So ang gawin natin, balikan natin to. Trade tayo ng gold in a demo account. Okay? So punta lang tayo sa properties. Ulitin natin. So bull candle is black dito. Okay? So gawin natin, sorry, ah, palitan muna natin ng candlestick. Yan, okay, candlestick. So chart, candlestick ang piliin nyo. Then template, uh wala tayong template ngayon, so properties muna tayo. So bull candle natin is green or lime. Okay. And then bear candle natin is red. And then bear down is red as well. Yan na, okay na 'to. Okay. So ito ang problema ng iba. Sanay sila sa trading view. Right? Pupunta pa sila sa trading view. Uh, yan. Mukha tayo ng forex natin. Forex list. Okay. Yung gold. Okay. Pupunta pa sila sa trading view. Dito sila nag-technical uh, analysis. Then, lilipat pala sila sa MT4. But the good thing is kung meron ka na ngayon tinatawag na indicators, mas matutulungan ka nito. So, paano ako mag-a-add ng indicators? First of all, you can download indi MT4 indicators anywhere. Okay? Pwede ka mag-download ng MT4 indicators. Now, meron akong ibibigay sa inyo. But please, ang request ko lang. Ang request ko lang, guys. Andito pala si, ano? Tama ba? Si Coach Nix. Coach Nix, mag-usap tayo, ah. <laughs> Meron tayong pag-uusapan. Si Coach Nix ng Crypto Army. Okay, kasama natin yan. yan. Salamat sa pagbisita, Coach. Okay, so, balikan natin tayo. Balik tayo sa topic. So, pag usapan natin yung... Ang, ang request ko lang, guys, since this is... this webinar is sponsored by Tickmill, register lang kayo, gamitin natin. Tignan nyo, i-compare nyo lang ang spread. Gusto nyo, mamaya, harap-harapan pa ngayon eh. I-share natin yung spread eh. Paano ba makikita yon eh? Well, sige, magkakabukingan. Tingnan natin later on. Dito muna tayo. Balik tayo sa topic. So, nakikita nyo na guys yung list of indicators ko. Tama ba? Can you type 1 kung nakikita nyo yung list? Yung list lang na nandito. We have Asasi Intelligent, Asasi SMC. Okay, meron naman. Okay, good, good. So, ganito. May da-download ka ng EX4 files. Dapat EX4 files. Ha? Nakikita nyo yung type na to EX4 files. So, ibibigay ko yan sa inyo. Kaya lang, bago ko ibigay yan, i-share nyo lang sa akin yung account number nyo sa Tickmill. Yun lang. Ganun lang kasimple. Pero libre. Bakit? Siyempre, nagpagod na nga ang Tickmill para sa atin. Tapos, hindi pa, natin, hindi pa tayo magte-trade with them. Registration lang naman ang hinihiling. Wala nang iba. Okay? So, now. Anong gagawin natin? So, na-download nyo na yan. Ibibigay ko yung link. Dalawa, dalawa ang ano, para ano. Kung wala kayong maibigay pang registration number, I'll give you the ASASI as uh, intelligent, ano, uh, smart money concept. Okay? The rest, kung meron na kayong registration ng lahat, ibibigay ko yan. So, kahit din sa mga nanonood ng recorded, i-share isha natin yung Google Drive link para sa indicators na ito. Marami yan. Magugulat kayo kung gaano kaganda yung mga indicators na yan. Uh, so, right now, meron na tayong indicators na download mo na. Eh, coach, paano to magagamit dito? So, pupunta ka lang, guys. Tanggalin muna natin to, Okay. Punta ka lang sa file. Open data folder. Ibig sabihin, yung data folder na to, nandito ang default indicator ng TickMill MT4. Saan yun? Dito sa MQ4, uh, MQL4 indicators. Kaya lang, nalagyan ko na yun kanina ng ibang mga indicators para nga dun sa template ko. So, ang gagawin ko lang, ikakopy-paste ko lang yung indicator kanina na... Teka lang, natin yung indicators kanina tick ASASI assassin indicator. So, ito yung dinownload ko. Okay? So, kakopy paste ko lang yan. Lalagay ko sa indicators. Okay? Dito lang sa folders ng indicators. Okay? Babalikan ko ha. Ah. So, anong ginawa natin? Nag-open ako ng data folder. Ibig sabihin, pumunta ako sa MQL4 indicators. So, yung ASASI, Anjana, okay, so, doon tayo sa date modified para makita natin. Ah, uh, no, iba nga pala yung date niyan. Sorry. Okay, so, na, nailagay na natin yung limang indicator na inad natin kanina. So, babalikan natin si MT4. Magre-refresh ako ng indicator. So, go to navigator. Ito ang navigator natin, guys. Ha? Uh, ito ang navigators natin. Go to indicators. Click mo lang yan. And make sure mag-refresh ka. So, lalabas na dyan yung Asasi Intelligent Candle Pressure. So, ano tong Asasi Intelligent Candle Pressure? I-ano lang natin para ma... Yung isa, SMC, Supply and Demand Trend Alchemist. Okay, good. Okay. So, yung Asasi Intelligent Candle Pressure, yan yung nagbibigay ng trend actually. So, idadrag ko lang to, tong from navigator, drag it, and then make sure na naka-allow DLM, DLL import ka. Okay? And then, okay. Nakita nyo na. So, dyan, ibig sabihin ng trend indicator na to, itong intelligent candle pressure na to, sa one minute, bearish ang sentiment. Okay? sa 5 minutes berry. So makikita mo, diyan pa lang tinitignan mo uh, sa tingin ko magandang mag ano mag sell position. So ganun siya. Now, meron na akong isa pang indicator, Asasi supply and demand zone. Ah, uh, ito mas favorite ko rin to. Okay. So ganun lang din, make sure na allow DLL, Okay mo siya. So meron naman siyang support and resistance or supply and demand zone. Actually maganda rin 'to eh. Ah, uh, makikita mo talaga yung ayan, yung movement niya. Okay. Tapos tanggalin natin tong grid. Ah, uh, nakikita niya yung parang grid. Remove it. Ayoko na may grid. Maganda yung ganyan. Okay, so punta ka lang sa chart Uh, ito yung grid kasi, naka-on pala yan. Default by default, naka-on. And then, trend alchemist. Okay rin natin. Ito naman yung parang zigzag, Actually, sinasabi niya kung anong trend ng market din. Okay? Yan. Kaya lang, gumugulo na ang chart. Kaya ayoko talaga ng maraming indicators. Kayo lang ang mamimili. I'm just showing to you kung papaano. So, what I'm doing is I'm only dragging the indicator from the navigator itself to the chart. Okay? At kanina, ano ba yung isang pang indicator natin? We have, ito, pinakamaganda, actually, guys. Malakas to. Itong Tickmill buy and sell signals. Okay? Itong buy and sell signal ni Tickmill, I'll be honest to you, ito ang main ko na gamit. Lumabas ba? Hindi siya makita kasi Remove natin. Ngayon, meron kang indicator. Gusto mong delete. Delete muna natin tong trend alchemist. So, delete. Ano ginawa ko? Nag-right click lang ako, guys. ah uh, delete natin to para makita. Okay. Ang ginawa ko, nag-right click lang ako. And then, indicator list. Ayan, tinanggal ko lang siya. So, ayan. Nakikita nyo to. Actually, meron siyang indicator na. Okay. Yan. Yan. So, parang pataas pala siya sa, sa 15 minutes. Okay. So, indicator. Ano pa ba yung isang indicator natin? Silipin lang natin. Ah, yung day trading. Tick mill PZ day trade. So, ibang klasing indicator din to. Ito naman siya. Yung may mga square siya. Yan. Okay. Tapos, once na na-break niya yung square na yan sa taas, magiging bullish. Pagka na-break niya yan, magiging bearish. So, ayan, alam nyo na ngayon mag-add ng indicator. In one minute, parang nagiging bullish tayo, then yan. So, ngayon, doon tayo sa next step. So, ready na yung chart mo. Ready na rin kung anong pairs ka magte-trade. So, you will do now your technical analysis. So, hindi tayo magdi-discuss ng strategy ngayon. So, blindly, hindi naman blindly, with, with, with uh, simple indicators na to, gagawin natin, magpa-place tayo ng order. Ipapakita ko sa inyo on how to place order and manage order in MT4. So, ngayon, kailangan mo nang gawin, be prepared for, for an order. Ngayon, kailangan mo ngayon mag-technical analysis. So, mahirap ang, kung magte-technical analysis ka, ng katulad niyan tanggalin na natin itong PZ na to okay minsan mahirap mag technical analysis guys kung walang tulong ng indicator especially for newbie kaya yung iba uh, mas prefer nila yung indicator so right now lagay lang natin yung trend alchemist simple kasi to eh no pero itong Alchemist, combination ako ng Alchemist saka nung Tick Mill Buy and Sell. Ang Buy and Sell natin, yung malalaking arrow. Okay? May malalaking arrow. Ito. Itong green arrow na yun na nakita nyo. Ito. Yan. Okay. So now, sa, sa ating uh, gold, magpa-place na tayo ngayon ng order. Paano ako magpa-place ng order? Actually there are many ways, may two ways 'yan na mag place ng order. So, kung makikita nyo, meron mismo sa tab to place an order. Ito 'yan. So, make sure lang na nasa gold and US dollar ka. Then lot size natin laging minimal ka lang. Doon ka, hindi sa minimal, uh, sabi ko nga 3% ng capital mo lang lagi. Maximum 3%. Kaya nga sa AA, 0.01 ng mga trade lang nila eh. Start point, 0.01, 0.02, 0.03, so on support. so dito sa classic account ng Tickmill, gawin natin is ah uh, 0.05 tayo. Okay, 0.05 tayo. And then, ang ang gawin ko, pasok lang tayo, scalp lang tayo. So I'll do something, sell ako kung halimbawa magsasell. For, for the purpose of this video blindly lang tayo magpa-place ng order. So for example, magse mo o oh mag-buy muna tayo. Magbabay tayo. So lot size, ito yung volume, guys. So kailangan marunong kayong uh, alam niyo kung gaano yung margin. Mamaya makikita niyo yan. Bakit? Once na nag-place kayo ng order, makikita nyo yung laki ng margin. So for example, 0.05 magbabay ka ngayon. Pagka ang type mo ay naka-market execution Ibig sabihin, kung anong presyo ng market, doon, doon ka papasok. Depende na nga lang yun sa asking and bidding price ni broker. So normally ako, market execution talaga ako. Mamaya natin i-discuss yung pending. So magbabay ako, uh, pwede na rin ako maglagay ng stop loss, pero normally, after nyan, doon ako naglalagay ng stop loss. Bakit? So ayan, position na natin. Buy. Okay? So, naka-buy position ako ngayon with gold. Nakikita nyo yung green na to. Yung green line na yan. Ibig sabihin, dyan ako pumasok. Yan yung price na pinasukan ko yung order. So, naka tayo ngayon. So, negative $5 tayo. Okay. 0.05. Ngayon, makikita mo yung margin. Sa 0.05, $23 na yan. Ngayon, magkaroon lang tayo ng risk management. Okay? Ilan ang $23 ng $10,000? Okay, divided by $23. Oh, no, malikad. $23 divided by $10,000. okay. Pasok yan sa 3%. Okay? Papatak lang yan ng ano, 0.23%. Eh. Okay? So, maliit yung 23. Ah, maximum kasi. Pero okay yan kung newbie ka. Doon ka sa margin na maliit. Nakita niyo yung margin dito, guys? Okay? Ibig sabihin, $23 yung worth na tinrade ko. Now, dito mo ngayon makikita. Ano tayo? Nakabuy. So, normally, kung magwa 1 hour ako, nakabuy ako, inisip ko, kunyari, tataas siya hanggang dito. Okay. Around 2354 ang target ko kasi ito yung pinaka resistance niya o yung tinatawag na supply zone dito sa area na to. Doon tayo sa medyo malapit dito sa pinagpuntahan natin. So, i-modify ko yon, i-click ko yung TP nito sa 2354. Okay? And then ah sorry, balik ta dito ang take profit. 2354. Ang stop loss ko sa baba nitong dulo na to so 2314. Okay? 2314. So pag click ko niyan, okay? Nakita niyo tong linya na to, pwede akong kumita ng 137 kung dahil naka-buy position ako, pupunta dito yung price sa 2354. Ngayon, may stop loss ako, magkano ang talo ko? 62 ang talo ko kung dito ko ilalagay. Sabihin natin masyadong malaki sa akin coach yung 64 tapos matatalo ko O sige, ah uh, sabihin na lang natin mag-a-adjust ako coach ng stop loss. Itaas mo lang yan, idrag drag mo lang yan guys. Okay, pero kailangan pala ano, na-check natin tong properties na to. Kasi pwede tong yan eh. yung one click natin yung kaninang lumabas dapat i ano mo yon. Ah uh, Ah, uh, punta tayo sa tools. Alam ko, nandito yung option na yun eh. Sa trade, of, ayan, one-click trading, i-on mo yan. Accept, okay. So, anong pinindot ko? Ah, uh, tools, option, trade, one-click trading. Ano mangyayari? Pwede ko lang i-drag and drop yan. Ayun no Oh. Nakita nyo? Tumutunog pa. Okay. Guys, nakakasunod. Kung nakakasunod, can you type 7? Gusto ko lang ma-make sure na nakakasunod tayo. Can you type 7 kung nakakasunod naman? Okay. So, naglagay tayo ng stop loss. Gusto kong baguhin. So, pwede mo lang i-drag and i-drag mo lang yung line na yun. Ito yung stop loss. Ito yung take profit natin. Okay? Okay? So, yan yung take profit. Ibig sabihin, pagka pumunta dito ang presyo, panalo tayo. Panalo tayo na magkano? $126. Magkano lang ang pinuhunan mo? Uh, pinang risk mo? $23. So, that's... Kaya ang daming na sa Forex eh. Pagka nakaramdam na, nakalasap na sila ng panalo. Okay? So, yun yung pag-place ng order at pag-modify. Now, kung gusto mo, kunyari lang naman, ito, ay, ayaw mo na ng trade na to. Gusto mo mag-cut loss. Pero ako, lagi kong sinasabi sa inyo, kung meron kayong trade, follow nyo lang yung entry tsaka exit plan nyo. Kung sapulin ng, puli ng stop loss, puli, Kung hindi, hindi. Kung mag-take profit, take profit. Pero pwede nyo yung i-ex ngayon. I-ex nyo lang yan magka-cancel siya. Matik na siya magka-cancel. Pero kung anong kinalabasan niya, kung negative yan o positive, yun ang lalabas. So now, magsa-sell -se position, ganun din guys. Punta ka lang sa sell. Tapos, iklik uh, i-click mo lang yan ng sell market. Now, ganito naman. Coach, paano yon Gusto kong mag-buy sa area na to. Limbawa lang, sa area na to, 23, 20, 50. Gusto kong mag-buy. Kaya lang wala pa doon ng market. So pupunta ka ngayon sa pending order. So new. Okay, then pending order, hindi market execution. Tapos ano yung price na gusto mong mag-buy? Sa 2320.50. So 23 Ito yung itong linya na to, oh. 23.50. 23, .50. 23 sorry, 2320.50. Okay. So, pwede ka na mag-place ng order mo dyan. Ba, pag, kung, babagsak pa, kung babagsak yung price, sasapulin niya yan, magpa-place na siya ng order. Yun naman ang mga pending order, guys. Tapos, tsaka mo na rin siya, lagyan mo na rin siya ng stop loss, tsaka take profit. Klaro tayo doon? So, yun lang yung mga pag-place ng order. So, I hope, yan yung pinaka-main na uh, um, pinaka-importante dito sa MT4. Una, market watch, kung ano yung mga ite-trade mo. And then, dito mo man na ngayon makikita yan. Yung sa account history natin. So, i-hold natin yan. Tingnan natin kung sa bagay, hindi tayo nag-TA talaga dyan. Makikita lang natin. Actually, kung ito, halimbawa, tumakas dito, kahit dito lang, $35 na kagad ang kikitain ko. So, ganun siya. Ganun ka uh, ganda ang -trade sa forex using MT4. Ngayon, na uh, meron pa ba tayo mga dapat na malaman? So far, wala naman, no? ah uh, mga journal, pwede nyo na lang ah uh, explore ito. Importante, una, yung market watch, navigator, ito, okay? Uh, yung pagpapalit ng candles, kung gusto nyo, depende sa candles nyo yan. Yung template, guys, ah uh, katulad nito, ayan, bibigyan ko na kayo ng clue. Di ba nabago nyo na yung color ng candle and then nagdagdag na kayo ng indicator? Ang gawin nyo lang, ah uh, save sa save mo yung template na to. Okay? Ngayon, gawan mo ng pangalan mo. Sabihin mo, lagayin natin favorite one. Favorite one template mo yan. So, pagka-save mo dyan, okay? pupunta tayo halimbawa sa USJPY. Okay, USJPY. So, ira right click ko to. Ano nilagay ko? Favorite one. Zoom. Boom. Okay? So, yung template kanina na ginawa mo, dahil sinave mo na yung template na yon, lahat ng chart na pwede mong ilagay ngayon, mababago na. Automatic. Hindi mo na dapat, hindi mo na ka pwedeng manumanuhin. Hindi mo na kailangan manumanuhin automatic because of the template yung ginawa mo sa sa gold kanina na may indicator na ganito kay yung ginawa mong yan ay nagawa mo rin sa uh, USD ba yon teka lang ah USD JPY okay bak kasi nag-save template ka so right click save template tapos sa template doon ka na mamimili. Actually marami ako niyan no, mga ma, kasi yung mga lahat 'yan pinag, pinag tinignan ko, pinag pinagpraktisan ko uh, yung mga lahat ng mga indicator na 'yan, kung ano yung mga maganda, yun lang yung sineshare ko. Okay, yung smart money concept, meron din tayong smart money concept sang katutak niyang mga indicator. Meron din tayong pang gold level lang, na mga indicator. Pero yung magandang indicator na yung sinel ko sa inyo. Okay, so yun yung mga dapat yung tandaan. First, download and install MT4 sa ating TickMill dashboard. Okay, tools. Pupunta lang kayo sa ating uh, tools guys kung maalala nyo. Wala yung tools natin. Okay, nilag out ako. Okay. So, log in lang kayo uli sa ating TickMill. Punta kayo ngayon dito sa ating, uh... okay, punta kayo dito sa tools, click nyo lang yan, tools, and then download MT4. Now, tapos, ano pa, familiarize nyo lang yung sarili nyo sa chart, eto, sa itsura, yung file, view. Uh, eto, yung mga iba pang mga default indicator na makikita nyo, but I'm not using this to be honest ah, uh, yung mga chart, okay? Normally, ito lang mga mahalaga yung tinuro ko ngayon. Now, don't forget guys yung symbols, kung ano yung pwede nyo i-trade. Go to symbols, kung ano yung mga pairs na pwede nyo i-trade. kasama na din yung indices. Ano ba yung indices? Yan yung mga group of uh, stocks like US 100, 100 stocks yan. Okay, so now kita nyo positive na yung ating ah, uh, Trade, no? Yung ah, nag-negative ulit, negative 20. So, ganyan lang yan. So, go on with your plan, kung anong plan nyo. So, pagkatapos na malaman nyo, na-familiarize nyo na, alam nyo na to, uh, yung chart nyo, i-ready nyo, kung anong indicators na gusto nyo gamitin. Make sure lang, ipaki-PM lang sa akin, message nyo lang ako, Coach, ito yung uh, account uh, registration ko number kasi meron tayong ano sa Tickmill eh uh, account na tinatawag number alam ko nasa profile ba 'yon uh, somewhere here okay in-email so, sa iyo sa kahit yung ano lang pala sorry uh, dito sa account setting ayan no oh. kahit yung trading trading account mo yung trading account number mo i-message mo sa akin na eh, yan, two 5091328. So, i-message nyo lang sa akin yan. Kung gusto mong mag-open ng demo account, okay lang din, no problem. Basta as long na maging profitable ka. ah uh, tapos, so, okay na tayo. Hello, guys. Nakakasunod ba? May nag-message sa akin? Can you type 3 kung okay naman tayo? Okay naman yung on yung signal. Okay. So nakakasunod. Okay. ewa ko sino yung nag call. Alam ko estudyante to eh. Okay, so klaro na tayo dito. Alam niyo na mag-open ng trade. Uh, don't forget soon magkakaroon din tayo ng smart money concept. Kaya lang request ko sa inyo magkaroon kayo ng registration ah uh, dito sa ating TickMill yung sponsor natin sa ating mga webinar ngayon. Okay, so now question and answer. Baka merong may gusto magtan magtanong. Pwede nyo i-type kung nahihiya kayo guys. Meron ba ang gusto magtanong? Pasend ng referral. Ah, okay. Yung referral natin, open ang trading account. And then sa Tickmill ang referral natin ay ito. Yan. How to get the asasi? I-PM nyo lang sa akin lahat ng, ng ano nyo, ng uh, trading account number sa Tickmill. Kasi at least kailangan register kayo guys sa Tickmill. Yun na yung pinaka-support nyo eh sa pagod na binibigay ng Tickmill sa atin for a support. So, yun lang. Ngayon, kung meron, uh, kung sorry, ito pala yung IB. Yes ma'am, ma'am uh, libre lang po ang ating indicator. Importante register lang kayo sa Tickmill and I hope ginagamit nyo ang Tickmill, gamitin nyo. Ayan, ah, bute na naalala ko. magkaka tayo ng spread. Okay, game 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 game. Nakas naka, naka naman ako ano, tama ba? Classic 'to eh, maganda kung may rorient tayo eh, pero ah uh, Paano ba natin gagawin to? Biglang ano yun, oh, nag-isip eh. Pinag-iisipan ko anyhow, madali namang makita yon yung spread para makita natin mismo yung pinaka-spread sa chart. Okay, ng, ng ating batwala dito? Set. Papa Price, yon. Sa symbol, no? Ang liit. Iayos ko lang, guys. Ito, ah, tinitignan ko. Kaya lang, ayoko. Ayoko namang manira ng broker. Kaya lang, ito yung, ito yung totoo. So, punta natin si XM ba yun? Meron pa ba akong XM and then ito ayan titignan natin spread guys dito na maglalabasan ng spread well euro usd ayan tingnan lang natin ah uh, yes prop firm kaya lang hindi na ako active na sa prop firm ko ah uh, bakit 33 lang ang allowed leverage sa prop firm. okay 33 lang Uh, buti na sabi yan ni ano ni pakita ko lang para naman inspiration din sa inyo. Uh, proper proper. Okay, ito. Ah, uh, natin. Kita guys, yung ating proper 100k. Ang problema lang kasi is, guys sa proper, ang leverage mo 33 lang ang allowed. Eh kung may pera ka naman, di trade mo na yung pera mo. Kasi, ano eh, ang hirap din pagka ang forex leverage. Kasi tandaan nyo, ang galaw ng forex, ano lang eh, pips lang eh, decimal point lang eh. Okay, so I prefer funds ko na mismo yung ginagalaw ko. Pero for the benefit, gusto kong, gusto kong makita kung mahusay na ba akong trader, nag-exam ako sa kanila then i got this 100k funded account pinapagamit ko na lang sa estudyante ko actually binigay ko yung account sa estudyante ko so tinutulungan ko siya required kasi so ito lang guys no ang euro 15 25 sa silver tignan natin uh euro usd euro usd nasa nang euro usd natin Parehas lang, 15, 16, naglalaro. Pero pagdating kasi sa classic, guys, ito, L ah, wow. Biruin mo, ah, ang, ang tick mill, LTC, Litecoin yan, ah, sa Bitcoin, may baba. Okay, tapos, ayan, oh, no? naglalaro lang sa 20. Tingnan ko nga XM. Problema kasi, hindi, no, this is not XM. check ko account ko dito. Oh. Ayun, lag. Talagang malaki ang XM, guys. <laughs> hindi ko na, ayan na, okay oh. na oh. Mo More than 20 lahat 'yo. Eh. Oh, more than 20 talaga. Kaya sorry, sorry talaga medyo mataas sa sa multi-bank, may 25, hindi kasi nakalitaw lahat ng ating ng ating Guys, kung gusto niyo makita spread, I'll be honest to you, Tickmill isa sa pinaka mababa spread. Especially mag-open kayo ng ano, mag-open kayo ng uh, raw account. Yung raw account, commission lang ang babayaran niyo. Okay? pero hindi 3 dollars, sa merong nakakwentuhan sa akin, isang coach, medyo nagkamali, no. Ah, uh, risk niyo niyan, ilan po risk niyo niyan? 5% ang risk lang nila daily doon sa prop firm na 'yon. Okay? So, yun lang. Uh, pinakita ko lang sa inyo. Ito, XM talagang ang spread talaga ng XM. Wala ako masabi. no. So, pagdating sa spread, uh, number one sa akin ngayon. Kaya nga tayo nag-tickmill. Aside sa talagang support nila. Andyan. And then, good news is yung mga indicator na to ibibigay ko sa inyo. Gagawa lang ako ng Google Drive. I-send nyo lang sa akin, guys, yung trading account number nyo sa tickmill. Okay? And then, pag-uusapan natin, yung mga EA natin, okay, mga EA natin with Tickmill pag-uusapan natin. Sa ngayon kasi, ah, uh, yung EA na 'yon nilipat ko na from Tickmill, no. So meron tayong Asasi Fibs Scalper ginawa natin. And then maglalabas tayo. Ang Asasi Fibs Scalper natin, guys, ah, uh, ang income niyan around ah, oh, teka lang ha. Punta tayo dito para mas malinaw uh, passive income para sa mga busy. So, ayan, nag-gain na tayo ng 12, 29, 3% ito yung mga bago lang uh, dyan sa Asasi Pib Scalper. And now we will use Kickmill account dito. Yan, okay. So, sa Rico, pa-message po sa Facebook. Guys, yung mga hindi pa pala ako ano, sa Facebook, alam ko may mga invited eh. Uh, punta lang kayo sa floriden.com. Una, make sure lang na member kayo dito sa ating uh, Asasi um, saglit lang ah Asasi community sa sa Facebook sir para mas ano sa Rico sa Facebook po tayo mag-send okay so yan uh, make sure lang teka lang ah Open lang kayo ng account dito. Then yung IB, IB ko. Trading account number i-ano yun lang, Tickmill, yan, o, oh, kaya, open kayo, kung meron na kayong Tickmill, dati, open lang kayo ng account, ang referral, yung IB ko. And then, PM nyo lang sa akin, Flareden de La Torre. make sure lang na merong check, blue check tayo, met meta-verified na tayo, with 6.4 followers. Ang YouTube natin, don't forget Earn Money at Home Worldwide o i-search nyo lang yung Flurry din. Yun, yun ang pinaka-YouTube natin, ito. Okay, nandito yung complete natin na Forex. And Zoom, maglalabas na tayo. Check, check ko lang yung schedule ko. Possible next week, start tayo ng Smart Money Concept. Okay, so ganyang kaganda yung ating support ng Tickmill. Okay, so malay nyo, mamigay pa tayo ng ibang mga magagandang uh, merchandise next time about uh, ng Tickmill para sa atin, ano, sa ating mga viewers, sa lahat ng mga asasi traders din natin ngayon. May tanong pa kayo, guys, dito sa MT4. Balik tayo sa topic natin. So, nakita natin yung spread. Wala akong masabi. Maganda talaga yung spread ni Tickmill. Uh, nakita natin kahit ah, uh, yung kanina, ang ginawa ko lang, guys, i-right-click nyo lang yung market watch. Ah, uh, ayan. Tapos, itong spread, i-check nyo lang. I-compare nyo yan sa ibang mga Forex broker, especially yung raw account ng Tickmill. Ah, wala na ako masabi. Okay? So, any question? Kung klaro sa inyo yung ating webinar about MT4, please just type seven kung klaro sa inyo. Kung may tanong naman kayo, please uh, message nyo lang ako. Meron ba? Klaro ba lahat? So we have a uh, total of 21. Okay, still learning. Ayan, thank you. Ayan, Sir Knox, paki-message po. Uh, bigay ko na 'yung link sa Facebook. Guys, paki-add na uh, paki kahit PM lang ano, iPM niyo lang ako sa Facebook kasi ah uh, mas may ko sa inyo yung link. Alam ko interested kayo doon sa ating ah uh, tawag dito. Indicators. Nagulat ako ang daming nag-message agad. So, thank you. Ah uh, ganito guys, para maging simple lang. Hinanap ko, ayan. Ah uh, punta ako sa everyone in the meeting. Oops. Yes, uh free mentoring. Ang one-on-one -on -one natin hindi free mentoring. Siyempre, kinuhan nyo na 'yung buong oras ko doon. Uh I'll be honest to you, mura pa rin siya compare sa iba. It's only 13k, 13,000 US, uh, not US dollar. Peso lang 'po 'yon. Okay, alam niyo may mga estudyante tayo dito. Uh makikita niyo naman just visit my website para makita niyo 'yung feedback ng mga estudyante. Oh, para sa one-on-one -on -one mentoring yun. Ha? Uh, bihi ang group natin ngayon, kadalasan, libre na. Dati may mga ano eh. Uh, okay, ang... Um, teka lang, one-on-one. -on -one. Punta lang kayo sa www.flariden.com. Okay. isa lang natin, guys, sa yung mga tanong nyo. Uh, tapos, yung feedback dyan, kung binisit nyo yung website ko, ito yung dalawang estudyante sa baba. Oh, what happened? Disable playback on the website. I've been video on I have to check. I-check iche ko to. Ano nangyari dito? Mm -hmm. Ayusin natin. Anyhow, punta kayo sa courses. Okay, punta lang kayo sa courses and then yung pinakailalim yan and then yung meron din tayong funded ng mga estudyante okay yan si Den naging funded siya ah uh, yan yung mga asasi mentorship VIP actually VIP natawag ko dyan kasi nga one on one sila okay so yun yung isa any question guys So, add nyo lang to, ano, tong slurry din. Mag-message lang kayo. And then, okay lang ba? Yung iba, pakita nyo yung, ano, yung camera nyo. We will do our screenshot kung available po kayo. So, thank you, Sir Paterno Ortiz, Sir Dado, Sir Alvin, Sir Rico, Sir Bert, Sir Mark Balco, Sir Alvin, Host, si Shem, Roncal, Clemente, Arellano, Sir Knox, Sir Milliard, Sir Ivy, Da, Daniela Aya, Marceline, ano, MJ Sosa, and Still Learning. Si Still Learning, ang, ang, ganda ng pangalan niya. Okay, so, can, can we now have a screenshot para lang mapakita natin? Okay. Smile lang tayo, guys. Thank you. Okay, so lahat ba nag-enjoy? Kung nag-enjoy kayo sa ating webinar ngayon, can you type 8 para naman maiba yung number natin ngayon? Nag-enjoy ba lahat sa ating webinar? So marami pa tayong free webinar na susunod. Magtutuloy-tuloy pa tayo. Salamat, Senjornik, Sir Marcos. Ma'am Sally, thank you po. Okay. Thank you, Info, Sir Flary Den. Thank you, guys, for attending. Uh, continuous lang po yung free webinar ni Sir Flary Den, And you can also get yung ASASI indicator, sabi nga niya, free. So, just I have know an account. Guys, the ang meal. country manager ng Tickmill, eto, andyan yung support. Si Ma'am Sally ang country manager ng Tickmill. So, full support yan. Hindi tayo iniwan. <laughs> uh, dati ako lang mag-isa nag-webinar, pero nakasupport dito ang ating ah... Uh, Country Manager ng Tikmil sa Pilipinas. Thank you ma'am. Uh, actually you so I would attending. like also to acknowledge Sir Floriden yung ibang mga coaches natin who attended kasi of course everyone of us or we are learning from each other. That's why I encourage everyone to join. So at least ayan nakita nila may asasi indicator and they're very much interested. So PM lang po kay Sir Floriden guys. Thank you. Thank you ma'am. Thank you guys no. Paki PM lang Nandyan na yung Facebook natin. Make sure lang na na-add na ako sa, kahit message nyo lang ako puno kasi ang Facebook natin eh. So, message nyo lang ako and then tuloy-tuloy, uh, bibigay ko sa inyo yung Google, yung Google Drive. Nung lima na mismo yun na yun, ha? Yung lahat. Yun na yun. Kasi ang dami nakita ko nagme-message sa akin, direct message. Thank you and good night.